Waiting sa viewers. Wala naman tayong live. Ay, unina na yun. Kailan may narig di sa pa? Pwede yan. Baka makusugod. Or dyan, ilan ta? Gagamit tayo ng solar para sa ating ilaw. Digdig yun. Digdig sa ampang. Magabat. Alam, tignan talaga yan. Yan na tayong viewer. Yan! Okay na daw, magkasirahon. Pwede daw. Yan, gayon na. Hello, 14 viewers. Gosh. Kabayan OFW vlog. Hello po. RB Cool. Yes. Hello. Ito pala. Baliktad kasi. Ano nga tawag doon yan? Yung naka-mirror. Hindi siya naka-mirror. Ang lumon yan. Walang ilaw. Walang ilaw yan. Hello po, Sir Kenneth. Marvin. Hapon sa inyo, gabi na sa amin. Good afternoon. Ang pawis ko. Saglit. Magpupulos tayo ng pawis. Ito po, ayos lang po. Kabayan. Ay, hindi guys. Yung solar kasi na ginamit. Yung solar na ginamit natin para meron akong ilaw. Ayan o. Tadan! Diba? Hi po, Sir LV. Ay, nako. Gabi yung pawis ko. Hello sa inyong lahat. Kailangan ko pa ng tubig. Madi-dehydrate ako nito. Magandang gabi sa inyong lahat. Tubakob. Hello po. Gusto po kita makita kahit sa sulyap lang. Saan po kayo? Location po. Ano daw? Ronnie, hello po. Ano daw sabi nun? Bakit? Taga saan ka po ba, kuya? Feeling ko kitang-kita sa camera yung pawis ko. Tumatagak-tak. Hello po, Maki Gonzales. Ayan. Idadrop ko yung Gcash. Idadrop ko yung Gcash ko. Maghintay kayo. I'll drop my Gcash. Ayan. Yan po yung hayaan nyo na ako, guys. Pabayaan nyo ako magburaot. Ganyan talaga. How to pin. Okay na. I-check ko yung number. Yan po. Thank you. Gabi ba? Kitang-kita? Taga Bicol po ako, sir. Napaaga kaya galing sa school idol. Kanina, yung pasok ko is NSTP, half day lang. 7 a.m. to 11 a.m.
Boy, Jiling. Hello po. Gandang gabi. Ano na ba? Yes, meron akong Gcash. Ano ba yun? Ito, idol. Snappy lang, boss. Good evening po, Kayor TV. Shower out po from Ilocos. Come na. Come na. Na-drop ko na po yung Gcash. Pwede na kayong mag-charap. Sa gusto lang. It's time para magburaot. Yung phone ko. Ito po Kuya LV. Yung phone niyo po to ay naka-charge po. Kasi low bat up. Yes. Yan. Pero hindi ko pa napapayos yung cellphone ko na dati. Ayan, na-stuck man naman sa bahay. Ito po, ayos lang po. Sir Ronnie Gutierrez. Okay na okay siya. Uy! Jessa. Gcash na kayo, guys. Dali. Charis. Oy! Thank you po, Sir Ronnie. Huwag dyan. Gcash na, guys. Mga idol. Mga boss. Grabe mo. Diyan ba? Tani Kuya. Diyan ba? Tani Kuya. Kuya Gacho. Ikaw! Ikaw si Kuya Gacho. Ikaw magaling Kuya Gacho. Marinig din. Puspuro na ba? Diba? Ka dahil Kuya Gacho ha. Kumaya ka nita mahiling. Dali na. Dali na, Bong. Yes, nandito si Bong. Bong! Yes, tama si Sir Tony. Huwag po kayo mag-skip ng ads. Thank you. By the way, Bong, dali na, may kanina mahiling. Dahil hindi ako nagpayat ka na or nagtaba ka or kung ano nang nangyari sa mo, sa buhay mo. Sabihin mo, snappy lang, boss. Uy, wag mo yung lamay sa... Ito na, Bong. Tago pa man si Bong. Hello po, Sir Zernan Rodriguez. Dati yung pangalan mo, Zernan Espedido. Charis. Ano mo nini? Ayos lang po ang inyong Diyosa. Charis. Kuya Kenneth, baka po next week ako pumunta kay Balete kasi ewan ko, parang may ganap bukas. Abangan nyo, pero hindi ko sure. Shout out po, Richard Aranyas. Shout out sa ating 32 million viewers.
Simpleng Bicolana, hello po. Kumusta po? Ayan. Gabi din po ba dyan sa UK? Or hapon? Tanghali? Kumusta po? Simpleng Bicolana. Kaya Tikat, do you know me po? Daniela Daniel. Hi, hello, of course. Anak ka ni Ninang. Hello, Bibe. Napasyal ka sa live ko. Nanonood ba si mama mo? Uy, kaya naman ko ka. Uy, naman. Inom na, Bibe. Hello po. Yes, abangan niyo po, Sir Kenneth. Wala po dito si Bunso. Ito, ampo namin yan. Si Bunso. Wala, hindi ko nakita. Ay, naka-birthday ata. May birthday yan sa, sa kapitbahay namin. Nakikain. Oh, thank you po. Daniel. Ayan, anak siya ni Ninang Dayan. Thank you. Okay lang, Unima, 11 a.m. Tanghali. So yan, kain na po kayo. Huwag magpapalipas ng gutom. Oh, hi ka na daw kay Kuya Gacho. Ay, sana ko tumitingin. Doon kasi yung iba yung Bang. Ala. 200 na lang laman. Tag 100 ka mo ni Bunso. Go. Friend ko si Kuya Josh. Yung classmate mo ate. Hala, seryoso? Nakwento niya ba ako sa'yo? Yan, si Josh, kaklase ko. Ganun ba? Close pala kayo ni Josh. Ayan, kasi San Fernando siya, nag-aral. Diba? Oh, baby. So, welcome sa ating 33. Ano yan? Sa mouse yan? Dito. Opo. Mouse. Pagkakamit ka ng mouse. Ay, so, di ko like. Igo, ang mouse. Yan. Ala, check ko nga yung Gcash ko. Cheris! check ko talaga siya. Kumanda kayo sa akin. Cheris! Kumanda kayo kapag walang laman ang Gcash ko. Okay. Kinakabahan ako. Oh my gosh! May nag-send! Very good ka sa akin. Pinag-send ba? Hindi natin. Wait lang. Tigday, iyan. Huwag baba. Tigday na. Ayun, full pa yan. Kailan to? Yan, so charge. Ngayon ba to? Pull mo. A few hours ago. Wala pa palang nag-send. Bakit nadagdagan? Ate, Wala pa. Tikat. A few hours ago ba to? Wag. Ano daw? Wait lang. Have a nice day din po, Nolly Castro. Tawa na daw sa kuya sa Gcash mo. Nakapin po. Huwag kayong gagalaw kasi sa sa keyboard. Wait lang guys, na-falling ako. Na-falling. Huwag na kasi kayong magalaw. Nakapin po, Ma'am Simpleng Bicolana. Go. Nakapin. Ayan Yan po. Zalde Bulos, shower out po from Angeles City. Yes po, I hope maka-close na po sa natin. I'm a fan of your. Huy, igahiling din nila mga vlog mo. Thank you. Hello.
Hindi ko ito expect. Thank you, Daniela. Ayan, pakisabi kay kay Ninang, malapit na yung Pasko. Baka naman. Hindi kaya naman, malapit na ang Pasko. Apo. Bawal bata? Bawal daw ang bata sa live. Oo, sabi ni Sir Kenneth. Ayan. Oo, baka daw ma-restrict ako. Hindi na bawal daw ang pasaway, bawal bata daw sa live. Nabasa mo, marunong ka na magbasa? Huwag mo na, okay, pwede kayo sa live. Huwag lang yung gagalawin. Huwag yung, Bawal bata. okay lang. Huwag gagalaw ha. Bawal bata daw sa live. Paano laging 6? 400 lang to ha. So, Jeric Barquila, hello. Asa yung notification? Notification? Ito, inbox pa. A few hours ago po. Nag-load pala kasi ako. And, guys, tawagan nyo na yung iba. Yung mga dyan. Go na kayo, guys. Ako. Kucing mo ito. Bako. Kasi, hindi. Pag nag-break ka, May nag-send ka talaga. Thank you po. Sino to? May nag-send talaga. 4 minutes ago. Shit. Thank you po, sir. Sino ba to? Ronel ba to? Ay, hindi. Ronel. Hindi ko alam kung anong name neto, pero Ronel B. Thank you po sa'yo, sir. Hanapin natin. Tawag ka na bang iba po mo? Nag-iba mukha. Hindi po siya si Bunso. Ampun namin to. Anak ni Papa sa labas, kaya pinapasok ko na kasi pumahamog. Charis. Charot lang. Okay lang naman, may kids, basta may mga bado sinda. Just be good and cursing. Opo. Pasaway kasi po, ginagalaw yung laptop. Hindi ko mabasa yung comment. Tapos kung ano-ano pinipindot. Iniingatan ko pa naman to kasi bigay lang to sa akin. Kasi ang iniwasan ko pag mabasa kasi baka kasi kalawangin yung sa dito sa mga gilid-gilid pag naanuhan ng tubig or pagbasa yung kamay. Ito pa naman yung binigay sa akin ni Tito Dan from US. Ingat na ingat talaga. Ako ito lang yung magagamit ko for the whole college. Pwede din sa business. Diba? Guys. Thank you po, Jojo Azote. Hindi po siya si Bunso. Nasa bahay po. Arca Sabuena. Hello po. Shower out po sa'yo. Magandang gabi sa inyo lahat. Ano na yun? Guys, may nag-send na isa. Mag-send na din kayo. Tita Bibian? Paligyan si Tita Bibian. Kulayan ko ang buhok mo. Kulayan ko.
Count me in, Idol Lapu-Lapu City, Cebu. Shoutout po sa'yo, Sir Noel. Punta ka sa Bato para makita mo mga angels ni Kuya Noli doon. Abangan. Abangan nyo. Oh! Thank you po, Sir Neil Nolasco. Wala po bang Gcash? Charot! Wala po bang Gcash sa sa US? Charot. Hindi, charot lang. Okay din yan, guys, para makasahod na tayo. Tagal kong hindi nakasahod Wala ko sa akong upload. Sabi ko, babawiin ko sa live. Mangbubura out ako ng viewers para makasahod ako. Diba? Diba? Processing. Hindi pa. Isa pa lang yung nagsisend sa Gcash. Thank you sa kanya. Runiel ata? Romel? Ganon. Thank you po, Sir Neil Nolasco. Ang bait nyo. Nag-live ulit ako kasi natutuwa ako sa inyo. Natuwa ako sa inyo nung first live na pangburaot. Yes, dollar money yan. Kaso nga, hinahatian ako ni YouTube. Tag $10 kami niyan. Kaya, sinikap ko talaga na i-verify itong itong Gcash para direkta. Tapos hindi na ako mag-aantay ng 1 month. Uy! Thank you po, Sir Neil. Yung iba pa, Charis, yung iba pa, hindi pa na-contento. May Charis lang guys, huwag yung siseryosohin. Pero kung siseryosohin nyo, okay din naman. Babait kasi kayo. Kaya, ayan, pumipiyok na ako. 22 minutes pa lang pala tayo. Gulang, tawag kayo ng viewers para madami. Palitan ng dollar sa piso. Hello po, CNC Vlogger. Hello din po sa Team Pahuway, kila Kuya Vince, Kuya Gacho, Kuya Noli, and the other members at sa mga angels ni Kuya Noli. 18 po ako, Sir Botin. Kaka-18 lang po ng September. Ano? $19 na ngayon, no? Malapit na naman. Matapos ang buwan. Yeah, thank you po sa pagpalipad. Gcash na kayo, guys. Uy, pinilit. Namimilit na, pero sana yan Bicolana ha. Di ka mo maggamit ki super things sa talagang kakaltasan. Yes po, half po kasi yung binabawas. Mas, kaya nga, inano ko talaga yung Gcash ko para diretso na lang sa akin. Nakakapanghinayang po kasi, lalo na pag may nagsisend ng $70, ganyan. Edi 35 lang yun sa akin. Parang 15. Sure ka po ba, Sir Botin? Or nang bubola lang ka lang po? Goods yan. Yun ang mga gusto ko ba? 15 pa lang po talaga. Kabanderang Reyes, hello po. Kain muna. Sige po, kain po kayo while watching. Charis, bawal yun, di ba? Pero pwede na yun sa panahon ngayon. Huy! Bad influence. Andres Dominador, good evening. Yan, tawag po kayo ng viewer. Pag uli ko taod-taod isend sa iyo mga thank you po. May Gcash ba sa US? Meron, di ba?
Kaya sabi ko yan. Please pakisagot. Hindi ko alam. Ngayon mag-iira. Ako di makapalipad sa Gcash. Wala ako. Okay lang po yun, Sir Kenneth. Go lang. Adalan mo. Like si Dr. sa wakit niyang Uy, thank you po, Sir Ronnie. Namiss ko din po kayong lahat. Meron po sa sa US na Gcash. Eh, i-Gcash nyo na lang yung dollar nyo. Tama, Gcash no? Yes. Ayun po. Or Palawan. Basta. Wait lang. Nag-aabang kasi ako kung may nag-send. Wala pa. Isa pa lang nag-send. Thank you sa kanya. Sabi niya, sino ba mag-Gcash sa'yo? Kayo po yung mag-Gcash sa'yo. Charot. Yung lang. Hindi naman to guys mandatory. Uy. Pag super chat, hatiin nyo pa yan ni YouTube. Yes po. Hahatian ako ni YouTube kapag sa palipad po. Hilingan ko na lang Gcash mo, BG, para pag mayroon na ako. Huy! Hindi po ako namimilit. Huy, Kuya Kenneth, wag na po. I understand po. Alam ko po yung estado nyo sa buhay. Kuya Kenneth, okay lang po. Wag na po kayo mag-send. I-ano nyo na lang po yan para sa sarili nyo. Yung mga may sobra lang, yung may gusto lang, hindi po to sa pilitan. Kuya Kenneth, basta wag na. Yung mga lang, yung mga match money lang, charot. Yung may mga lang, may mga sobra. Ano to? Kanina pa to? Yung may mga sobra lang po. Kuya Kenneth naman, nakonsensya naman ako bigla. Wag na po Kuya Kenneth ha. Sinasabi ko sa'yo, wag na po. Yung may yung mga lang dyan, medyo nakaangat-angat. Charot. Ayoko na magsalita. Higip na lang ang mouth. Wait lang kasi magbabasa ako ng comment. Kat, do you have a bank account? I remember that your Kuya Nolly tried set up a bank account for you. Yes, meron po. Pero hindi po ako nag-ano ng details nun. Actually, hindi takot ako hindi kasi ako, I mean, konti lang yung alam ko. May alam ako pero konti lang. About sa mga bank account, about sa mga ganyan, kung ano yung ganyan. Pero sabi ni Kuya Noli, habilin niya sa akin na wag ako magbibigay ng details about sa bank account. Tsaka anin nyo yun, wala naman yung laman, wala kayong makukuha doon. Charis. Charot lang. Anytime ako kat, basta meron ka ng Gcash. Go po Kuya LV, go yan. Charis. Favoritism, yung kay Kuya Kenneth, ayaw tanggapin. Hindi ko na be right back. Sige po, simpleng Bicolana. Abangan ko lang sa live mo para makuha ko Gcash mo. Nasa'yo kaya kung ngunyan, di ako pwede mag-register kay Gcash dahil wala akong bank dyan for verification. Ganun po ba? Sige po, kami nga wala pera sapat lang sa amin. Go lang po ngayon. Hindi. Palitan na natin yung topic. Huwag na yung Gcash na yan. Romero. Baka si Romero yun. Yung nag-send. Thank you po, mga gwapo ba Bicolano. Hindi, ang iba. Ang iba hindi. Meron kong kapapinoy nandun. Ganun po ba? Shoutout sa lahat ng Team Pahuway. Yes, Team Pahuway. That's how I send fun to people. There will be no peace. Ganun po ba, Sir Neil? Palawan po yung available. Kasi nung before, Palawan din po. Waiting ako sa magsisend ng ng Gcash. Verify na. Of course, verify ko na. Ako bagay ni.
So, paano po yan, Sir Neil? Nakontak mo po ba ako sa Messenger? Pero, guys, Palawan lang po or any, Ria, ay from US kasi, Canada ba? Ria yung gamit. Palawan, MUIR, Western Union. Merong Gcash doon, mga nag-abroad na ka-register sa Gcash at meron po ba? Pero Neil, paano mo na-bypass sa verification Ninda? Sabi sa po, dapat Philippine citizen na. Yan, wala po akong alam sa mga ganyan. Kayo na po mag-usap-usap niyan sa comment section. Go po, pwede naman po. Mag-contact ka po kay Ate Angge, tapos isend na lang din sa akin ni Ate Angge. Ganun. Ano na lang po? Message niyo po ako sa account ko. Pag nag-pin ba ako ng isa pa, mawawala na yung pinin ko na number. Ang baitin do. Ang kung halimbawa pa agenda. Wala, ito pa siya makakarayalian. Wala mo kaya. O hindi ko na lang siya ipipin. Yan po yung messenger ko. If meron po yung messenger. Hello po, Cesar Villarreal. Good evening po. And shower out kay Tita Vivian. Shower out kay Tita Beb. Sabi niya sa akin, magpapakulay siya ng buhok. Ako daw magkukulay kanina. Kaso busy ako kanina. Anong kulay ba? Papakulay mo. Ash blonde. Gusto din. Kasi dati nagpakulay ako, 'di ba? Yung ash blonde. Tapos pinaitim ko ulit kasi bawal sa Mariners, may kulay yung buhok. Kulay ba? Yes, maganda talaga yan. Siyempre, mana-mana lang yung ganda. Iisang lahi lang yan, guys. Kaya huwag kayong magtaka. So, yung Ate Anggi na lang ka. It's safer. Sige po, Sir Neil. Kay Ate Anggi na lang po. Hindi nakikita. Isa lang yung dimple. Grabe yung sipon ko. Yung mga tao dito ngayon, lahat may sipon. Ang init-init ng umaga, tanghali, hapon, pagdating ng alas 4, biglang umulan ng malakas. Sabi ko baka magbabagyo mamayang gabi. Huwag maglalaro. Guys, ano na kayo? Talk to me. Sir Nolasco, Neil kasi Nolasco. Kaya Ate Anggi na lang po, yan. Kontakin nyo na lang po si Ate Anggi. Tapos, siya na lang mag-chat din sa akin. Ikaw lang kayo, guys. Ano? Magaluto. That's good. Your ate will just... Yes, ako. Hoy, Kenneth! Hello, kumusta?
Kenneth. Sige, daan ka lang. Pwede ka naman tumambay if wala kang ginagawa. Tambay ka muna ba? May apartment. Ano kami sa Tambay ka muna, Kenneth. Wag daan lang. Eto, rumaraket. Pagpamasahe. Charot. Ano na? Hoy, Kenneth ha, pag may dumaan na ads, huwag mong skip. Ha? Okay. Okay. Libre kita ng palamig. Huwag mo lang i-skip. Yung klasiko, taga Sorsogon. Bulan? Bulan Sorsogon. Dunsol? Ah, naaram talaga ako. Saan ba? Nalilito ko sa mga lugar dyan sa Sorsogon. Sige kita maano. Ay! Kenneth! Kenneth Buiza. Next time na lang ako matambay tayo, nag-asikaso pa ako report for ABM. Wala man ABM sa Monday. Ako kasi guys, wala akong ABM. Kasi ABM yung strand na kinuha ko ng senior high. So sila, nag-take pa sila ng ABM 1 and ABM 2 sa college. Ako wala na akong ganyan na subject. Sila na lang. So mas mahirap yung kanila. Good luck sa inyo, Kenneth. Oo. Pag may mga subject na hindi mo na iti-take. Iti-take! Diyos ko! Connected sa course ko, pero di ko na siya iti-take kasi na-take ko na nung may grade na ako, kumbaga. Hi, gandang gabi po sa'yo. Pumunta ka ba kay Ballet? Sir Sagnoy, baka po next week kasi nag-chat sa akin si Kuya Noli. So, abangan nyo na lang po kung ano yung mga ganap, kung ano yung upload ko. 5,000 isang kwarto. Dua. Sayaw na. Palitan mo. Dua. Digdig ka. Alam mo yan. Sige. Hindi ko alam. Hirap ka na dyan. Matiktok kita. Mahalap kitang TikTok. Kaso baka maanuhan. Wait lang. May nag-Gcash. Thank you po. Any amount naman po pwede. Thank you very much. Wait, check natin kung sino. Kasi any amount na iipon yan. Kahit dos. Kahit 2 pesos yan. Naiipon yan, guys. Dagdag na yan pang ano. Ang gasto sa araw-araw. Ano yung nasinagawa? Ano? Ano daw? Pilingon mo nga ni kasi mo nag-abot sa Gcash mo. Nag-send ba ako? Idikit lang. Try lang to. Iyaw sa na-log ko. Thank you po, Sir Jericho po. Nakita ko na po. Naano ko na po. Nakita ko na. Thank you so much po. Ayan. Appreciated. Idol apelido mo? Baniko? Baniko. Galit na naman si Sir Jerry. Galit ka. Sabi mo Lumalabas si Anger. Itago si Anger. Itago natin. Sabi mo Timothy. Ay, pala na. Nag-send kasi. So happy. Natutuwa na naman ako sa inyo. Tama yan. Pasayahin niyo ako. 3, 2, 1, go! Ano to? Did you thank you for the ice cream, sir?
Mag-ito sa That's so yummy. Kita, di ba? Kita lang sa tumbo. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Guys, alam niyo yung yung ice cream yummy. Ice cream good. Tignan kung taba. Try natin. Kita ni pang. Ice cream yummy. Maula Ice siya. cream good. Maula. Buli-buli ko nga. Hindi man. Yes, thank you po, Sir Jeric. Huwag mo mabuli. Johnny Chong's vlog. Hello po. Ano, ba't Chinese? Oh. Diba? Yes. Chinese. Oh. Tingnan niya ako na. Oh, wait lang. Saan mo yung kita? Nakatukaw kaya ako. Dapat nakatindog. Sige. Pwede na yan. Huwag nang tumayo. Ice cream ko. Rabo ko daw. Lalat. Ay, again, ay si Kuya na lang. Ice cream yummy. Ice cream good. BG, may sticker ka na sa tasa kasama ng yun po ba? Ito yung makeup ko ngayong school year. Huwag naman na mag-TikTok. So yan, abangan nyo po yung vlog bukas. Huy! Hindi pa ako nakapagpaalam kay Papa. Can we talk daw? Sabi Nino. Hindi ko kasi translate natin. Chinese eh. Hindi man siya translate. Oh! Pwede. Ikaw nga. Okay, copy-paste na lang. Tapos translate. Buyong ka na? Sinong ba't di ko makita? Wait lang, hindi ko Di man, nasabutan natin. Pang Chinese. Hindi man translate. Oh, nawala na. Yatad. Kayo na lang mag-translate. I don't. Wait lang. Pinunasan ko lang yung Bala ka. Tara. Oo, nag-ulan. Ako man. Igwa pa kaan? Anong flavor? Ano yan sa imo? Sa kuya, mangga. Ay, lumbod. Kuya na ako ba? Lumbod. Sira. Ano mas masirang? O mangga na lang. Guys, talk to me. Welcome sa ating 40 million viewers. Wait lang, check ko yung Gcash. Baka kasi may nag-Gcash. BG so Gwen. Hindi ko pa. Inisto ko na pa yan si Ate Gwen. Yes, 2 years ago pala. Nag-vlog na siya. Si Gwen. Ano ho?
Pa rito ba? Wala pa. Dalawa pa lang yung nag-Gcash. Pero go lang. Oo, fingerprint ko. Ice candy guys sa malamig na gabi. Ay hindi, umuulan lang pero sobrang init. Hindi so init sa araw, yung ano tawag diyan? So init baga sa Maragan. Yun ba? Alinsang. Basta, yun na yun. Hello po, Benedict TV. Kumain sila ng ano. May Marley, so. Maybe it's a lie. Alin bang a lie? Ano ba ang lie? Korean Pinaya citizen. Edmond, hello po. So, kahit hindi ko po napanood yung live. Okay lang po, Sir Benedict. Sir Eleneo, hello po. Uy, maano ako. Paluin mo, Diet lang. May kanta kaya. Maano ko violation. Daan. Malulubat ako. Sandy, sa'yo na. Kunin mo. Go get it. Ano na? Mango flavor. Mingo. 7:26. It's good. If so, you should have a rice candy in the evening. Till 2 hot in the afternoon. Yes po, mainit po talaga. I-translate nyo nga to. Translate. Hello po, Joy Vlogs. Ay, wag na. Pasaway. Luta daw yung bulos? Edgar Sky, hello. Can I have a jacket? David will just go down. Hindi po ako nagbibigay pa ng jacket. Ngayon lang po kita na-encounter, Sir Edgar. No. Ampo namin. Charis.
Hindi ko po yun kapatid. Iya, taruh dia yang dia. Ate M. Mati ya. Kalau udah kemar na mga kana duit na. Panas mara naman. Wala, samudan ka ito mga nita. Ano po ito? Oh, Sir Eleni, Himamaylan po, Negros Occidental. Yun po, yung lugar. Himamaylan, Negros Occidental. Si Bunso nasa bahay po. Nandito po ako kila nanay. No! Makusog para pinaluway ko. Nalimuto. Lubat? Lubat? Anik na sa kunta daw. Bayad. Pare, rabi tayo, patak kinabitan. No. Ama katulayan mo na bayad. Nag-aaral pa po ako. Hindi pa po ako pupunta ng Bacolod. Ano yun? Sama ka? Bayad. Teko na, bulok na. Tayo nagpalat. I don't box. Sabi ko na sa'yo gano'n. Hindi mo lang galaw, dahil mo mang pinakarahan. Nagbubulang mo ba siya? What year that it is in college? First year po. Ano mo? First year pa lang po ako. Nag-ano si Tito sa grade 6. Assignment sa Para Festival. Really? Muscara Festival. Yan sa Bacolod. Ganun po ba? Hindi pa ako. Doon kasi ako pinanganak sa Bacolod. Pero hindi ko pa ako nakakapunta doon na Mountain Dew kay Mama Ne. Kay Mama Ne ka magbakal. Sinong brother? Babae yun. Akala niyo. Babae yun, guys. Akala niyo, lalaki yun? Mahaba lang yung buhok. Babae yun. 22. Kana. Bakit do you care about Brother Nolly in the news? Ha? About Brother Nolly in the... Ano sa news? Ang balita. Pabayaan mo sana! Maati kasi ang tubig, tigpapabulos. Sabi ko sa mga mga karama, ano ko pa? Bong, apod ka na ni Papa mo. Basketball.
Yeah, I play basketball. But only dribble. Not shoot. Dribble. Ubus na siya. Wala nang tira. Bahala na kayo. Ano daw? May message ba't nawala? Ano daw? Looks great, my friend. Have a great day daw, sabi nung Johnny. Who's Johnny? Okay naman. You're not pretty. Who's Johnny? Johnny, yes, Papa. Eating sugar, no, Papa. Hi po, Simple Bicolana. Ba't nag-ano na? May nabangnet or nawawala yung sinasabi nyo. Walang, pangalan nyo lang, wala nang makasunod na ano. Sa league over you became champions in your team. Hindi po. Yung laro-laro lang, yun yung ano, pero basketball na yung sa liga, hindi. Muse! Nag-muse lang ako sa mga teams ng mga basketball player, pero hindi po ako talaga yung naglalaro, yung para talaga sa ano, I just dribble. Not shoot. Uy! Sino nakakapag-prepare mo kang gato? Dito, bayan na lang mo kang May sinasabi ba to Simply Bicolana? Hindi kasi wala kasi nakalagay na ano po, na words or ano, name nyo lang. Why the noise? What's the noise? Yan po ba yung gusto nyo sabihin? What's the noise? My grandfather and his friends are taking their vitamins. Their vitamins is Ginebra San Miguel. Ginebra San Miguel with mountain bike. Alam niyo yon? Ginebra San Miguel with mountain bike. Wala na, hindi ko panapanik ka na ako. Kala ko funny, hindi naman pala, hindi sila natawa. Huwag na lang. Sige. Okay lang po yan. Vitamin A. Hindi po siya vitamin A. Vitamin E. At ano po, vitamin C, ay vitamin D kasi nakakapalakas po ng buto-buto. Ang tuhod. Yun po yung vitamin ng Ginebra San Miguel with mountain bike. A for alcohol. Tagalog, please. Ba't nyo ko kasi ini-English? Can I wear a jacket? Hi po, Sir Edgar. Kanina ka pa po pero silent viewer ito. Pero hindi po ako nagbibigay ng jacket kasi sobrang init. Hindi pa po ako magbibigay ng jacket. Tapos na ako ba?
Hindi ka na jacket. Sa YouTube. Pag ano kaya, pag may jacket Sinda, tinawan ko Sinda ng jacket, may right Sinda mag-ano kang ano, pwede Sinda mag-delete, i-comment. Good morning, Sister Macbal. Brother Macbal. Bilog or four cantos. Actually, bilog lang po siya with mountain bike. Wala po kasing tindang C2. Then yung Sprite, kaya mountain bike po yung binili niya. Yes, of course. My aunt is cute. Very demure. Very cutesy. Cute. That's our lahi. Gusto niyo magpalahi? Charot. Bro, name it. Good night, Tabi, to you all dyan. Good night din po, Sir Jaime. They're vitamins. Yes po, in Philippines, they are vitamins for adult men and women. That is their vitamins. Vitamin A is for alcohol, and vitamin D for their bones. Vitamin E para lalo silang pumuti. Yes. Meet my tita. Guess her age. Hulaan nyo kung ilang taon na siya. Dali. Ang makahula, magbibigay ng GCash. At ako yung sisenda. Bibigyan niyo ako sa GCash. 25 daw ba? Nor. Hindi. Hindi. Wait. She is third year college from San Jose Community College. Don't give me a jacket. Your channel is an idol. 17. Pag in-Englishin tayo dito. Sabi nga ni Marian Rivera, hindi 27. 27, huy, hindi. 35. Third year college, 35. Una ko si Tintin. Nawawala siya. May nagluluwas na comment, tapos nawawala. Arog ka yan. Hindi, ma. 22. Ilang taon ka na? Hindi siya 22. 29. Hindi siya 29. Lower pa. Lower. Very good! Sir Kenneth. Good job. You nailed 21. She's 21 at magto-22 sa December. Paghandaan nyo na. December siya mag-22. 22 na siya sa December. 21 nga, Sir Anthony. Mag-22 na siya sa December. This year. 22. Ito naman to. 21. No! She is divorced from her husband in US. Divorce. She has no children or any kids. But she's divorced. Na-turn off kasi yung yung AFAM nung nag-meet sila. Charot. Charot lang. Single. Ready to mingle. Oy! Single but not available.
We can talk in English then, Kat. Yes, para ma-challenge din. Hala, mga kung ano na magkasarabi ko nito. Okay. One Pinoy was his ex. Yes, Pinoy. 21. Parang 18 pa lang. Parang 18 ka pa lang. Seryoso? Seryoso? Muntik na ako to nawawala siya, Adi. Nawawala, guys, yung comment nyo. Hindi ko alam, dinidilete nyo ba or what? May lalabas siya na comment tapos mawawala. Okay, Bicolan. Oh, nawala! Divorce already. Charis lang. Single po. Never been married. Who is next to you? Ampon. Ano nga? English ng ampon? Ano tayo? Search ta. Ampon. Nag-search ako. Orphan! Oh my gosh! Hindi ako nag-search ha. Naisip ko lang. Bigla lang siya nag-pop up. Orphan. Orphan namin. Kasi yung bahay namin, ginagawa na namin orphanage. Kasi yung mga batang anak ni Papa sa labas, pinapapasok ko na. Kasi nga mahamog sa labas. Lalo na umuulan. Charles lang guys ha. Walang anak si Papa sa labas. Kami lang. Where's the youngest? Oh, my youngest sister is in her house. From grammar na. Of course, she's pretty like me. We're all pretty. Nasa lahi namin yan. Nasa dugo po namin. Royal blood kasi yung dugo namin. I'm not deleting any comments. Oh, really? Ba't po nawawala yung iba? Nawawala po talaga. Ba't may nag-retract nito? May nag-retract. Kayo po ba yun? Like, channel! Kuya Kenneth, this is my channel. YouTube channel. Bicolana Girl. Adopted. Or, Bobo! Wait lang. Ang orphan kasi is a place, wait lang, hindi ko pa nasi-search. Ang orphan kasi, place yan. Orphan, first kill. Pelikula naman to eh. Wait lang, meaning. A child, orphan nga siya. Diba? Pero adopted namin. She is orphan. And adopted namin. Ganon. A child whose parents are dead. He was left an orphan as a small boy. So, orphan na siya. Ganon. Example, I full mean. Deprived by death of one or usually both parents. He become an orphan when his parents died. Meron pa siyang, may parents ka pa ba? May mama ka pa? May mama pa siya, hindi pa siya orphan, pero adopted namin. Ay, nako! I'm not using it though. Kathleen went there and mag-wrong grammar na tayo dito, tayong lahat. Orphanage. Orphanage po is a place ng mga orphan. Like, yun nga, orphanage. Ano nga, sa Tagalog yung orphanage? Ang Tagalog ng orphanage, yung ampunan.
Diyos ko, Lord, bahay ampunan. Yun po yung place inaano ng orphanage. Wala nang nagsisend sa GCash. Ano pa? Meron pa kayang tanong? Napapalaban yung ano ko. How many years is that? How old she is? That's what you mean po, Sir Benedict. How old she is, not how many years is that. How old are you na? How old are you? Ilan taon ka na? 10. She's 10 years old. Orphan is someone who lost her parents. No parents, yes. Pero meron pa siyang parents. Pero inadopt lang namin. Ano pa nandiyan ki ano pa? Sino daw po gustong mag-adopt sa kanya? Because Pampon. Abo ko mananay. Kubakal lang ang ayaw niya daw. Ay, bibenta ko na po to. Kailangan lang. Kailangan lang po ng pera. Ibenta ko na po. Sino po may gusto? Actually, kaya namin siya inadapt kasi sobrang napakasipag niya. Kahit anong sabihin mo, masunurin talaga. Tapos, alam mo yon yung hindi siya magre-reklamo, ganun. Diba? Love namin to, kaya inadapt namin. Okay, so she's not an orphan person because she still has a mother. Yes. Hindi pa kasi pati yung ano niya. Buhay pa yung parents niya. Kung nagkamali lang, sorry guys. Yung kanina, kaka-search ko pa lang kasi ng meaning. Nilo Buboy. Ba't wala Buboy? Wala siyang comment eh. Nawawala kasi yung comment. Ewan ko ano nangyari. Maybe you're rich enough to adopt, right? We're not rich. We just have a very big heart. We're not rich. You know that in past videos, kung makikita nyo, we're not rich. Meron lang po kaming, mayaman kami sa pagmamahal. Para maintindihan mo po, Sir Benedict, we're rich in love. Full of love. Hello. Gets yun na po, Sir Benedict. Ano kasi, ano tawag dyan, welcome kasi, kumbaga, sa bahay namin, sa bahay ni nanay, welcome yung mga tao, welcome yung mga bata. Kung sinong gustong pumasok, go. Kung sinong gustong kumain, go. Ganun po kami. Nawawala talaga siya yung comment. Meron siyang nawala. Just, nawawala yung comment. Sir Benedict, nawala po yung comment mo. Ano po yung comment mo? Pakiulit na lang po. Wala po talagang comment na nakalagay. Kasi, pangalan nyo lang po, Benedict TV. Tapos wala na siyang nag-picture kasi si Tita Vivian. Nagsabi siya, ano din ako. Yes. Yes. Tsaka ang kamerang. Maitong. Ay, mo lang. Tingin blue and shape. Nag-picture kasi si Tita Beb. Go, mag-comment pa kayo. Halo yun. Asan naman yun na? Nata-translate kasi sa nawala na naman. I haven't been to Albay for a long time. Yes, baka po. Hindi ko lang alam eh. Gusto kong mag-vlog. Pero wala akong time, wala akong oras. Mag-vlog sa mga lugar para makita nyo kung ano nang itsura ngayon ng Albay. Hello po, June Basilonia Channel.
Sir Benedict Chua? Benedict Chua. Yung ano yun, yung influencer yon si Benedict Chua. Benedict TV, nawawala po yung comment nyo. Guys, magpalipad na kayo para makasahod na tayo. May nire-reach kasi akong $100. Yun kasi yung minimum. Pag hindi ako nakaabot ng minimum sa 22, ay sa 21, wala akong sasahurin. Kaya guys, magpalipad na kayo. Speak to your aunt, sister ka. My sister, my aunt. My aunt is busy. Taking a selfie. Why nawawala? Hindi ko po alam kung bakit nawawala. Si Simple Bicolana, may kinoment din. Sabi niya, Benedict TV says, hanggang dun na lang, wala na siyang kasunod. Hindi ko alam kung anong nangyayari. Guys, mag-Gcash na kayo. Dali na, mag-Gcash na kayo. May surprise ako sa inyo bukas. Oh, nawala na naman. Dapat kasi busayin ko agad. Wala na, nawawala. May comment, tapos biglang nawawala. Hindi ko alam. Anong nangyayari? Wala, nawala yung comment. Ewan ko. Guys, yung mga, kung meron kayong kinoment pero hindi ko nabasa or hindi ko binasa, ibig sabihin nun, hindi siya nag-appear sa screen ko. Kasi lahat ng comment dito binabasa ko. Pag hindi ko siya nabanggit o hindi ko siya nabasa, ibig sabihin hindi siya nag-appear sa screen ko. Kaya guys, sorry po kung hindi ko mababasa. Mag-send na lang kayo ng Gcash sa Gcash ko para happy tayo. Para may pamasaya ko papuntang Kamsur na wala na naman. Sir Benedict TV, sa'yo po talaga nawawala yung comment mo. Hindi ko alam kung bakit. Ano po bang ginawa? Charot. Ano po bang kasalanan mo? Charot. Sir Benedict TV pala, chua talaga nasasabi ko. Sir Benedict TV, nawawala po yung comment nyo. Pag magko-comment kayo, bigla siyang appear, tapos mawawala na lang bigla. Benedict TV lang yung nakalagay, wala nang kasunod. Sige, bye. Okay, bye. That's it. Macval, meron din si Macval. Nawawala din. Hindi ko alam kung bakit. Wala. Macval lang nakalagay. Siguro, iksian, use your cellphone to monitor. Bobo talaga. Oo nga pala. Reset cellphone. Tama ka, adventures. Diyos ko. Ngayon ko lang na Ngayon ko lang napagtanto. Mali pala ako. Pati ng ilong ko. Ito na, wait lang. Sige. Grabe kasi yung pawis ko. Wait lang guys, loading po. Hindi pa lumalabas yung comments. Wala pa, wait lang guys, hindi pa lumalabas yung comments. Ano ba? Bilisan mo. Charis, pinagalitan pa yung cellphone. Refresh. Ikaw talaga, Benedict TV. Refresh ko. Nawawala talaga yung comment. Ito na, Benedict TV. Yun lang, sayang naman effort ko, kakasalita. Ayos lang po. Okay na, ito na. Sir Benedict TV, nakita ko na po.
Sayang lang po ako salta dito, hindi pala nababasa. Dito po nababasa ko na kasi masyado pong mahaba pala yung comment mo. Kaya hindi siya makita sa monitor. Yung kay Simple Bicolana, yung refresh niya nakita siya sa monitor kasi kaunti lang. Pero pwede ka na po mag-comment ng mahaba kasi dito ko na lang babasahin sa cellphone ko. Sabi niya, kung mapili daw sa isira si Ampon, yan sa tigas niya. Hindi po siya mapili sa sa ulam. Actually, kung ano lang po talaga yung pagkain namin, yun lang din. Tsaka, hindi siya maarte kasi babae siya, pero may pagkalalaki yung niya, para siyang tomboy. Ganyan siya, kaya love na love namin yan. Kasi sobrang masunurin talaga. Open mo sa ibang cellphone para mabasa mo. Okay na po, nabasa ko na po. May comment, nagmumulto, malapit na kasi undas. Sino nagmumulto? Hoy, huwag kayong ganyan. Sabi ni Sir June, di ko to nabasa. Dahil ka na maghalat ng sahod, ako naman tao. Sure ka? Sure ka? Charis. Kung sigurado ka dyan, hindi, go. Yan, nabait yan na namin, na ampo namin. Naglungding. So, continue ulit sa talking again. Yes, sir. Yes po, Sir Benedict TV. Sige lang po. Kasi nandito po, po ako sa naglo-loading. Saan si Bunso? Nasa bahay po si Bunso. BRB, sige po. Yan Wait lang. Hindi kaya nag weak signal. Ganun po ba? BRB work first, I'll do. I'm just listening. Sige po, Ma'am Simple Bicolana. Sige po, Sir Rico. Bye-bye po. Yung mga na. Medyo mahina po talaga yung signal. Ayun, din. What is the use of... Sarap mo din kasi kausap eh. Sige po, Sir Benedict. Out na ako, B-Gym. Kasi madulas na ang kalsada. Baka masimplang ako ulit. Hala, ingat po, Sir Rico. Natahain ka ba? Yung po ko kananay. Pa-shoutout naman kay Wendell Dumale. Shower out po. And Ramil Dumale. Guys, check niyo yung nakapin. Ano po ba gamit mo? Data lang ba? Or internet lang? Dito po kay nanay. Dito po kasi may wifi. Kaya dito po ako nagla-live. Wala po kasing may na po signal sa amin. At saka walang wifi doon. Kaya dito ko kay nanay. At shoutout sa mga Lodovice dyan. Lodovice. Ano yan? Apelyado yun. Shower out sa kanila. Lodovice. Pa-shoutout naman. Nadoble. Wendell Dumale. Shower out sa kanya. Benjam Joy. Shower out po. Kaya hindi nababasa mga comment, hindi kayo nag-send sa Gcash. Tama! Correct si Kuya Adventure. Okay, so hanggang anong oras ka mag-live streamer today? Kahit anong oras po, basta mag-send lang kayo para hindi nasasayang yung energy ko at lalo akong maging masaya.
Buti sa inyo dyan, hindi maulan, BG. Ngayon lang po umulan. Ngayon pong hapon, alas 5 hanggang gabi. Pero ngayon, tumila na yung ulan. Kaya, late yung sa live ko. Really. Kasi naka-translate. Lumalabas yung chat ni Benedict dito. Really, translate, English lahat eh. Reset. Alam ko na guys kung anong problema. English lahat dito eh. Okay, dito na lang talaga. Send talaga. Yes, mag-send talaga kayo. Walang upload po. Sayo ka TikTok video. Hindi po ako nag-TikTok. Wait lang, balik natin yun sa dati. Huwag natin ngayon. Ano gagawin ko dito? Dito ko lang. Okay na. Diba? Okay na. Kanina lang talaga. Okay na. Nababasa ko na guys sa screen lahat ng comments nyo. Okay na siya. Go na. Hello, good evening po, Idol. Edlu, 31, shower out po. What do you wish for, ka? You said talk in English. Sorry na. Tama na. Enough na tayo mag-English. So yan. Thank you sa mga nag-Gcash at thank you kay Sir Neil na nagpalipad. Sana meron pang magpalipad. Para makasahod tayo. This 21. 19 na kasi ngayon guys. Bukas 20. Monday 21 yung ano ko. Yung sahod ko dapat. Kaso wala akong masasahod. Hi! Wala akong masasahod kapag hindi siya umabot ng $100. Andyan pala best friend mo. Sir Benedict, may Gcash. Pero na kung Gcash nandyan po nakapin. Nakapin po yung Gcash ko sa comment section. Wala pong best friend ko. Tita ko po yan. Pinsan ni Papa. Yan. Dito ka na! Mark! Mark, come na kay Ate M. Kiss mo ba si Ate M? Si Mark. May dulce ako, Mark. May candy ako. Mari na kay Ate M. Diyan ka lang. Mark, di mo na lang si Ate M. Di ba ba ako naman? Ako naman sa ito. Mahilig ka naman sa Mahilig ka naman sa papa mo. Yan, mahilig ka ni papa mo? Ha? Pag yan, kasi gutik ko para babayan mo ako. Tapos pag yan, kanigyan mo. Ilan mo. Mahilig ka ni papa mo. Dali daw, si papa mo yan. Diyan si papa mo. Si Papa Mark. Naulog. Uli ka na. Ha? At yun, pag ulit ko may... Sure. Sure yan, ha? Thank you po, sir. Simpleng Bicolana. Ganun po ba? Kila best friend mo, kamukha kasi siya. Kamukha, kahawig, konti. So, ng comment, send sa Gcash. Yes. Pabilis na magbasa ng comment kayo, mag-send kayo sa Gcash. Mark! Single daw po yan, tita mo. Yes po, single. Never been married. Virgin Mary. Pwede mo magpagay ni Ate M. Ayoko. Ika. Go na, mag-send na kayo sa Gcash. Titingnan ko. Wala pa pala notification. Wala pa.
Sige pa. Lagyan ko yung laman Gcash mo, Miss Kathleen. Sure. Basta tunay. Nasa ano ha, nakapin yan? Santino, hello. Wala nang laman? Hindi, wala man na to, ano? Kuha ka sarap na ano, tubig. Pa na ako. Si nanay, wala si nanay. Ayun na, nag-aabang ako, guys. Yung dumating namin sa ano? O, di mamaya na. Huwag na tayong uminom ng tubig. Hayaan natin na ma-dehydrate. May surprise daw to si Simpleng Bicolana. Thank you po, Sir Kenneth. Ano kayang surprise nito? Baka 1 million. Charot lang. Joke lang yon. May masabi lang. Try ko mag-send ng piso kung papasok. Go. Try nyo po mag-send. Active naman ba number mo? Go ba to? Ano po? TNT po. TN, talk and text. Active po yan. May nag-send pa lang po kanina. Pwede daw ini-FB tita mo. Okay. I will send it to you. Ano ito? Balatin sa'yo? Yan po. Yes po, Sir Benedict TV. Active po ang Gcash ko. You can send anytime, anywhere. Any. Lahat ng any. Yan po ang name ng tita ko sa Messenger. Vivian Balatin sa'yo. Ano yun? Hindi pa naman New Year, may pumuputok na. Okay, pwede ba tayo maging text? Kala ko magsisend ka. Bakit na ano dyan? Magpaalam ka po sa manager ko. Dinamay yung manager. Kaya pala English yung nababasa ko sa comment ni Benedict TV kanina kasi nga nakaano ako, naka-translate to English. Ang bobo ko naman. Bobo na naman. Sorry na guys. Ngayon ko lang yun na-encounter. Guys, waiting ako sa Gcash. Lagi ko siyang nire-refresh in case na may pumasok. Yes po, tama po si Sir Adventures. Gcash lang po, walang text me. Hindi po yan pwede. Si tita mo, single ba, BG? Yes, single po. And ready to charis. Wala pang nag-send. Pero may nag-send na kanina. Thank you po. Ayan, kahit 50 pesos. May nag-send kanina 50 pesos. Thank you. And sa nagpalipad kanina si Sir Neil. Thank you po. Ate, makusugod sa baga sa buga. Boga? Boga yun? Iyo. Pupunta ka ba kay Kuya Nolly? It's a surprise. Bukas niyo po malalaman. Depende. And I think I will gonna use my GoPro. Papraktisan ko siya mamayang gabi. Naready ko na yung phone ni Sir LV. Yan, dinownload ko na dito yung GoPro Quick. Good yan, wag muna mag-jowa tita. Oo nga sa ngayon, tinatamad na ako lumabas. Gabi na kasi. Tsaka wala naman po siguro masama makipagkaibigan ko pa. Yeah, in this live, we're friends. In my YouTube channel, we're friends. In comment section, we're friends. But, may barrier po. Charis lang. Charot lang, guys. Wala ka pa upload, BG. Maybe Monday or, Monday, baka magkaroon ako ng upload kasi may surprise ako. Surprise!
Abangan nyo bukas. Abangan nyo na lang guys. Basta abang-abang lang talaga kayo. Dapat ano kayo, notification yung all videos. Nakaano kayo sa notification ko. Ay, naku, nabubulol na ako. Ano na guys, mag 1.5 hour na tayo. Bawal. Because it's confidential. Guys, diba nandito ko handang tulungan ka, diba? Sige po, Sir Benedict. Lagi ka naman nandiyan. Prank mo si Bunso, maganda i-prank si Bunso. Hindi naman yung marunong makisama. Hindi yun marunong makisama sa Bunso. Palagi yung mahihain yun. Baka sapakin ako nun eh. Nananapak yun, guys. Guys, magpalipad na kayo para makasahod ako. I mean, kontakin nyo na. 18%. At least, kontakin nyo na yung mga mga viewer natin na kilala nyo. Na malakas magpalipad para makasahod tayo sa 21. Mga bagong subscriber, balikan nyo na lang, panoorin natin yung upload para makilala nyo kung saan nagsimula. Yes, tama po. Good yan, Sir Adventures. Text na lang kita kung nakahanap na ako tindahan, tapos ipa-Gcash na rin kita. Sige po, Sir Benedict Chua. Nasa comment section na din naman po yung pangalan ko. Hanapin nyo na lang po. Backread po kayo ng kaunti. Nandito po yung pangalan ko. Magkano ba gusto mo i-send sa Gcash? Kayo po bahala. Yung lang sa bukal sa loob. Ganyan, napakasipag niyan. Ikaw ka na ba? Ano ulam niyo? Papayas. Ang ulam, papaya. Anong luto sa papaya? Sinabawan na papaya. Anong bakot, wala? Tinapa. Smoked fish yung yung sahog ng papaya. Ginisang papaya na ang sahog, smoked fish. Ako na magsabi kahit 500. Hoy! Grabe to. Abusado tayo niyan, Adventures. Anong name sa Gcash mo? Kathleen Banico po. Yan po nakapin, Sir Benedict. Pwede maligawan si tita mo. Sure! Ask mo siya. Now na. Ask mo po siya. Pwede ka na uligawan. Go na. Okay, basta hintayin mo na lang. Matutuwa ka sa ibibigay ko sa'yo. Sure. Go po. Dapat ma-surprise ako niya ng bongga. Gaya ng surprise ni Ma'am Simpleng Bicolana. Namuburaot ako ngayong gabi. Malay mo. Kahit 1K pa yan, Kuya Adventures, basta meron siya. Mababa kasi yung sinadjust mong 500. Dapat laki-laki. Charot lang. Kuya Adventures, mababa po kasi yung 500 na sinadjust mo. Yung malaki-laki po sana para seryosohin. Huy! Ay, charot. Charot lang. Kung tutuhanin niyo din naman. Ano daw?
Good eve po, Michael Cruz. Ikaw ba, Miss Kathleen? Pwede din baligawan. Ha! Tanong niyo po sa manager ko. BG, bakit wala kang upload ng kasama mo dyan sila kayo Nori nung nagpunta kayo sa malapit sa Mayon na nagpakain kayo ng tilapia? Nagsisimula pa lang ako noon. Tapos meron talaga akong video kasi hindi siya natapos.